Mga amigo. So sa video na ito ituturo ko naman kung paano ayusin ang problema ng emboss at 3D ng Pixellab. So paano nga ba? Simple lang ito amigo. Panoorin mo lang ang video na ito hanggang sa matapos. Dahil dito ituturo ko ang step by step na process. Pagkatapos itatago natin dito sa ibaba. So ganyan. Pagkatapos pindutin lang natin ang layer. At pindutin natin ang icon na ito. Pagkatapos lagyan lang natin ng check ang gusto nating emerge. So itong dalawa. Tapos pindutin lang natin ang merge. At i-confirm lang natin at pindutin ang OK. So ito na ang layer niya. At balik na tayo sa emboss at tingnan lang natin kung okay na ba. So ayan na mga amigo. Problem solved. Kahit i-adjust pa natin lahat ng advanced tools di na masisira ang text natin. So balik na tayo. Pagkatapos save na natin at pindutin ang save image. So sa mga di pa nakapanood sa tutorial ko tungkol sa tools and functions, panoorin nyo lang mamaya at ilalagay ko dito ang link. So balik na tayo. At punta na tayo sa gallery natin at tingnan na natin ang output sa ginawa nating project. So ayan na amigo, 100% okay. So salamat nga pala sa panonood. At sana may natutunan kayo sa tutorial na ito. At kung may mga ipagawa kayong tutorial, o mga katanungan at suggestion nyo, just comment down below. So amigo, kung di pa kayo nakapag-subscribe sa channel na ito, pindutin lang ang subscribe button at ang bell icon para ma-update kayo sa susunod kong video. Salamat sa panonood amigo.